Ito yung bilya namin, oh. Pasok na ako ng trabaho. Alas 2. Nandito kami nakatira, ayan. Ayan, dito yung accommodation namin. Ay, sobrang init dito, oh. Ayan, sasakay na ako sa sa service ko. BMW ang service ko. BMW na Dipidal. Ayan, ang video namin. Diyan kami nakatira. Bale, mga 7 to 10 minutes restaurant na. Ayan, oh. Kaya ang service ko lang yung bisikleta. Ayan. Wala masyadong sakyan ngayon. Kasi ngayon dito, Mubarak. Ayan, oh. Ayan, supermarket dito. Panda supermarket, diyan kami namimili. Ang daming customer ngayon. Ayan. Bamba muna ako sa BMW ko. Tatawid ako ng kalsada. Ayan. Hop. Pasok ko ngayon 2 to 10. Alas 2 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Ayan, ito yung tatahakin kong daan papunta doon, diretso lang. Masyadong mainit dito. Ayan, ganito po ang buhay namin OFW. Lalo na ngayong ngayong may pandemic. May 40 days kaming nakatingga sa accommodation. Wala kaming sahod. Mabuti na lang pinapasok kami 2 Pilipino. Ayun. Para may pan-survive. Binigyan kami kahit 1,000 real. Okay na. Pwede nang pantawid gutom. May maipadala sa pamilya. Ito po. Ito yung Alroda Street. Going to the restaurant. Approximate mga 10 minutes. 10 minutes lang yung pagbabike ko. Ayan po. Straight lang yung kalsadang yan. Hanggang doon sa may mataas na building na yon. Ayan. Share ko lang po itong video ito para mapanood ng aking pamilya, mga subscribers dyan. Ito po, ganito po ang buhay namin OFW. Dito po ako sa Jeddah. Actually 15 years na ako dito. Dito na ako nagkauban. Dito na pumuti yung buhok ko. Nakarating ako dito, itim na itim pa yung buhok, ngayong puti na. Kailangan na ng pangkulay ng buhok. Ayan po. Ayan. Sobrang dami sasakyan dito, nakaparking lang. Ayan, ayun. Ayan, tatahaking kong kalsada, diretso lang. Dahan-dahan lang, tatawid tayo ng kalsada. Tatawid ng kalsada. Ayan, wala naman sasakyan, oh. Ayan po. Ganito po ang buhay naming OFW. Bali pang itong company ko ngayon, bali pangatlo ko ng company. Lebanese restaurant. Ayan po. Hop. Dahan-dahan. Shout out po sa lahat ng mga nanonood, especially sa family ko, sa
Bicol, sa aking mga kapatid, sa lahat ng subscribers at nanonood, salamat po sa suporta na binigay nyo sa akin. Nang isang araw po natanggap ko na yung message ni YouTube na get ko na yung 1,000 subscribers, pero hinihintay ko pa yung message sa akin para pwede na akong mag-direct sa YouTube sa pag-ELS live streaming para dagdag sa watts hour. Matagal-tagal pa ang bubunuin ko. Naka 260 pa lang ako sa watts hour ko, kaya kailangan magdagdag pa ng video para may mapanood ang ating mga subscribers. And po, medyo malapit na ako. Ayun, yung corner na yon, yung may bahay na na beige. Yan, medyo hinihingal na ako magpedal sa aking BMW. Ayan po, malapit na po ako sa restaurant. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong suporta. Hanggang sa muli po. See you on my next vlog. Musikero Vlog Oragon. Musikero Vlogs Oragon. Thank you. God bless. Hello guys. Ayan, continuation ito ng video kanina. Ayan, closing, pauwi na kami. Kasama ko itong Bengali. Ayan yung Bangladesh naming dishwasher. Ayan hello Ali. Hi. Ada mia nafar. Yo. Sadaratul sigara. Alhamdulillah kalas. Bukra tomorrow last day hada. Shuf ada pisurta. Shuf. Ayun, may pulis doon kasi alas 10 kailangan wala nang lalabas. 24 lockdown dito. Pero ito nakakapag-video pa hangga't walang pulis. Ayan. Ingat lang, ingat. May naman kami. May papers naman kami. Hanggang alas 10. Hanggang alas 10 pwede pa kami. Ayan, medyo madilim na Alas 9 pa lang dito sa Saudi, sa Jeddah. Ayan. Kaya pasensya na guys, medyo madilim pero wala namang aswang dito. Ito katabi ko aswang Maraming gumagalang pulis ngayon kasi bawal talaga na lumabas. Alam niyo ba kung magkano ang multa? 10,000 riyal. Kapag i-compute nyo sa peso, nasa 130,000 ang babayaran nyo. Sobrang laki. Kaya tinan mo, wala nang gumagala. Halos wala na talagang tao dito. Umaga kami nagsarado. Ayan, may pulis Ayan may ilaw-ilaw. Lahat na kanto may pulis. Pero hindi naman kami nag-worry kasi meron kaming papers. Pagkatibayan na hanggang alas 10 pa kami. Ang hirap din dito. Ayan, ganyan po ang buhay namin, OFW. Ang buhay namin dito, trabaho, bilya, yun lang. Bihirang-bihira gumala. Pupunta lang sa bangko para magpadala. Para sa
pamilya. Ganyan lang ang buhay namin. Kaya lang, baka mayroon ditong pulis. Patayin ko yung ilaw ko para hindi masyadong halata. Nasabi sa karlang baba din ng mga pisyo. Malinis, wala. Ayan, yung intersection. Parang hiling na dito. Ayan po. Medyo malamig ngayon kasi alas 9 ng gabi. Medyo malakas yung hampas ng hangin. Siya da alihada shurta? Ha? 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 Isa da? Saya. Wala. Siya pilang bapog. Ako ito. Wala? Lafi. Po. Suk. Ha? Ha? Pi. Wala, Pi. Ayan, pulis po yan, oh. Teka. Patayin ko muna. Ha? I'm so in love with you.